What's up guys? Welcome to my vlog. Morning vlog, cycling vlog na po. Karon kauban ako si John Gomer and si Jenny. Karon paingon mi sa Paribuhok nga Pantalan. Let's go. Oh, guys. So namin diri sa Shell kaya nagpangin o igagaw. Pagangin yung bike. Shout out sa awang YouTube channel Genis TV guys. Subscribe para daghan malingaw. Alright. Go dyan. Shout out sa mama, gisugtan kog bike. Shout out sa Genevieve Cocina. Order mo kay lami kayo. Kasi lami ang ayun namin sa Maribohok. Di kami nagpa-awit sa bike. Rush hour day karon sa sudad. Traffic pa karon rasa. Kaya tinguli na sa mga tao. Wow, BMW! May pagsakinan karga. Karoon lang naka-bike ko balik, sa vlog ko balik kay mabisi na ako sa eskwelahan. Daghan sa mga project. Muna karon, ako sure kung saan yung mga edit nga vlog kay medyo busy na yun. Muna yung wisdom o Chinese nga eskwelahan. Kami diri sa upuhan. Nagkuha si Dendel yung suga sa bike. Okay, back on road. Para day, ang oras is almost 6 na. Nata diri sa Habitat. Gamit ay karoon is ang mountain bike. Si Dale. Hindi, karoon sa bike is 29 nilang ligid. Ako rin, ilahin nila. 27.5. Nata sa uptown dapit sa upuhan. Nata karon sa Mangga District sa Tagbilaran and rush hour karon, so overtake trafika. Mura na po yung poblasyon uno. Nana po yung 7-Eleven ano eh. Then mga kuan barbershop, Richard Manukan and pharmacy. Simbahan sa Mangga. Muna ang Mangga Mercado. Mga isdaan. Single lane lang may kay goat yung kalsada sa pagawas sa Tagbilaran. Muna yung mga kuano, banggitan yung mga kuan cyclist. Kasi siguro mapili sila Tour de France pohon. Okay, nakagawas na sa Tagbilaran. Nanata sa Cortez sa Nilabas. Mabiha dyan dyan, hanggang ka. Mabiha. Mark ba yung ginawa? Sabot na rin, na labas road bike. Master nahuman na yun, nagtaytayan sa Cortez. Look at this bridge. Muna yung abatan nga river watch ito, Firefly. Kare Tato, padotog, balilihan. Kane pa doon sa Paribuhok. Kani dahil nabita, karang kusog yung ulan din or na bagyo. Pagbahagi ni din nabita kay kuhan mo ni siya. Mangrove area ba niya, ubos-ubos siya mga lugar pa to. Ito yung video kinani nga naano to motor, kining pugos o kuhan, tabok. Muna niya ang Abatan Bridge, ito na hukong paglinog. Plus 2013. Ila na po ng Giotron yung bridge niya. Ila din giguba. Tutroho na po na eh. More project, more money. Look at that. Ano yung naugno na yun? The bridge sa una. O ilang Giotro. May tarong nila. Ano ang bridge? Then pasaka na ta dire.
sa junction sa Tikira, Maribohok. Grabe. Na-recharge si daan ba? Na-snacks ko niya. Ano dyan o? Muna niya ang junction sa Tikira o Maribohok. Ano na, pag gasolinahan na niya. Wow. Tusay o. First time yung kasabay. First time mo sabay ni Ginny Sepe. Sige, nagpangagdaw bike niya. Dita ka lugar ba ito? Busy. Busy le. Busy study ba? Nakatungtong na kita sa Maribohok. Straight tani taman sa sentro. Ano na po yung Button Grill oh? Dine-in nga mga kuhan. Manok. Kabi ko siya na. Sige dyan oh. Kaya na ba? Sa may ingon naman itong gabastet niyo mo dyan. Alats! Nakamove on na ka dyan. Alats! Kita orang magkaroon sa GoPro. Yan po lang. Tihay mo na dyan. Water break mo na. Yun mo? Nalata sa Maribohok. Ano siya bukid. Muna yung makita ka doon sa vlog no. Usa ka doon sa airport ka vlog. Maribohok ka bukid. Yo, saka ka Maribohok po. Bukid ba? Oh. Nindot yung view ano. Oh, handig right no. Okay, touchdown. Maribohok. Poblasyon. Mercado. Pusaka ba ta? Muna ilang kuhan. Poblasyon. Poblasyon Maribohok. Sana niya mga trade din sa una. Diri may tabo. Muna pinakasintro sa Maribohok. Muna dito ang kuhan. Handig Maribohok. Karong tig-trailer sa una. Kaning parayta ni Padon ni sa Loon. Kalape. Hometown sa among mga relatives. Sepe. Munisipyo sa Maribohok. Maribohok Presidencia. Sila simbahan na natumpag dito ni pagkuhan dinog. Then pasulod ta karon sa ilahang pantalan. Uy, may dakong truck pa. Muna na eh. Look at that mountain, oh, Maribohok. Picture. Diuha kayo. Look at that view. End na end. Peace. Subscribe. Peace.